What up fishing fans, it's your boy Medbear Angler at ngayong araw na to ay pag-uusapan natin ang fishing rods. That's right, pag-usapan natin ang fishing rods at ano ang mga tips ko kung bibili ka ng fishing rod para pang snakehead o kung ano man. Okay, before we start, gusto ko lang mag-shoutout kay Sir Bogs Villanueva. Sir Bogs ng Fishing Villa, boss. Kumusta po? Sana po nanonood po kayo. Gusto ko rin mag-shoutout kay Mike Angler para sa pagbibigay ng tips on and off the fishing trip. Boss Mike Angler, salamat po. Okay, so pag-usapan natin, kung bibili ka man ng fishing rod, ano ang mga pointers na you have to take into consideration? Number 1, kung bibili ka ng fishing rod, ano muna ang target species mo? Kasi baka mamaya, bumili ka ng ultralight, ang huli mo naman pang Baramundi, bago ka pa lang, unless kung sobrang galing mo, pwede, di ba? Pero yung learning curve mo para matuto ka ng ultralight, medyo mahirap. Bago ka pa lang di ba? So ngayon, I highly recommend, kung gusto mo ng all-around fishing rod, I highly recommend getting 6 to 6.6 medium light to medium rod, preferably spinning. Bakit? It's great na kung bago ka, magbe-bait cast ka na, good. Kaso nga lang, baka ma-frustrate ka. Kasi ako, na was learning yung bait cast, wala nang ang huli, lagi pang bird's nest. So, hindi kasing haba tayo ng pasensya, baka mag-quit ka kagad. So, I highly recommend a 6 to 6.6 medium light to medium na spinning rod. Now, what I normally do is targeted species. So, I'm really expecting na pag nag-fishing ako, ang mahuhuli ko dalag or toman. So then, kaya nga sabi ko kanina, number 1, ano yung target species mo? Ngayon, kung mantitilapia ka lang, ayungin, yung mga maliliit, yung mga non-predatory fishes, wag ka na mag-medium heavy, kapatid. Baka pag biwas mo, wala nang pangayon. So, pwede ka nang mag-light. Sige, pwede ka mag-ultralight. Ultralight to medium light. Kung magtitilapia ka lang. Ngayon, kung magta-targeted species ka at bago ka pa lang, I highly recommend either medium to heavy. Depende kung saan ka mag-fishing. Kung gusto mo talagang matuto ng bait cast, as early as bago ka pa lang, not a problem. I'm not gonna ask you to stop. Kasi ako, I started spinning nung natutunan ko ng bait cast, ayoko na mag-spinning. I highly recommend getting a 6 medium rod kung mandadalag ka. Okay, etong rod na to, nabili ko lang sa HMR. Nakachamba ako, 250 isa, bumili na ako ng dalawa. Pag alam kong merong ibang species, puwera dalag sa spot ko, hindi dinadala ko. So, mura lang to guys. Walang brand to actually. It's a generic rod. Maganda rito kay generic siya. Meron siyang hook keeper. Tapos, may open blank doon. Kita mo? May open spot doon. So, para saan yan? Yung mga ganyan. So, pag nakaganon ka, ako kasi ganyan ako umawak ng busy. So, ngayon, pag may gumagatid dito, nararamdaman ko rito. Hindi siya fake news. Diba? Ito yung magiging all-around rod mo. Tapos kung papansinin mo sa gilid, hindi masyadong kita kasi madilim. Dito sa gilid. May nakasulat. Kung bago lang po kayo sa fishing, make sure na sundin mo kung ano yung nakasulat dito. Huwag kang bumili ng katulad ko, biggest mistake ko noon bago ako sa lure fishing. Tapos bumili ko ng 100 pounds na braid. Very good, di ba? Walang putol-putol. Pero kung mag-cast ako, hanggang dun lang. Ngayon, ang nakasulat dito, usual specs ng medium, ito medyo mababa to 6 to 15 pounds ng line. Ang lure weight is 1/8 to 3/4 ounces. So 3/4 20 grams. Pag medium, hindi ako magto 20 grams. Siguro 15 grams pababa lang, okay na. Actually, 15 grams, medyo mabigat na I tried throwing 15 gram frogs dito. Medyo natatakot ako Kasi sobrang baluktot na baluktot siyang dulo. Okay. So, anong kagandahan ng medium na rod? Yung flex. Kasi tinan mo yung flex niya, konting-konti lang. Diba? Doesn't take too much force para i-bend to. Unlike yung ibang rod, which I will discuss later. See? Medyo matigas. Diba? I'm gonna discuss that later. Baka ang sunod mong question, Madbear, paano naman po yun nasa Shopee? Tignan mo yung description ng rod. Usually, pag nagbebenta ng rod sa Shopee, nakikita din doon kung ano yung specs ng rod sa gilid. Tignan mo yun. At doon ka mag-base. Okay. Pag bago ka, expect, siguro magandang gamit. Siguro 3,000 maganda na yung gamit mo. 3,000, 4,000.
I also recommend din yung Nobi. May Nobi na yung mga Nobi na rods. Ganda quality nun. I also recommend din yung Yoshikawa Cyclone na medium light. It's a 6.6 medium light rod. Yung first dalag ko, doon ko nahuli. Tried and tested na yun. Para siyang medium, promise. Pero huwag mong puwersahin kasi medium light lang yun, di ba? Pag ito ang gamit mo, pwede kang dalag, matinding pag-iingat kung magtotoman ka. Kasi I don't think kaya nito ang toma ng head-on. Kung open water fishing, yes, kuha ka nito. Pag-predator ka. Pero pag more on heavy cover, kailangan mo ng medium heavy. Which would be our item number 2. So yung una, kung ano ang target species mo. Pangalawa, ano yung pag-fishingan mo? Marami bang cover? Marami bang kangkong? Marami bang lumot? Marami bang water lily? Doon papasok ang medium heavy to heavy rods. Okay. Now, in my case, ang gamit ko for the longest time is yung Major Craft Go Emotion. I'm not asking you to buy this. It just so happen na nung time na yun, may budget ako, kaya nakabili ko nito. Kung ako curious sa'yo, saan ako bumili ng Major Craft Go Emotion, ang meron pong nagkikerry nito ay si Hook Pro sa Taguig. Si Fishing Villa, yung bagong bukas sa tackle shop, Boss Bogs. Yan, kay Boss Bogs Villa nyo ba, boss? Yan, meron siya nito. Meron din si Fishing Buddy, kay Good Catch, meron po siya nito. Napakatibay, subok na to. Sobra. Grabe. Yun. Maraming medium heavy, lalo na nowadays, na mura pero kalidad. Example is yung U-Pro Kaiju. Nakahawak na ako nun. Courtesy of Santos din dun sa U-Pro tester na si Wiu. Boss Wiu. Shoutout sa'yo, pare. Ayun, so nakahawak ako ng rod nila, pati yung Chana Killer na rin. Okay, maganda. It's a bit on the heavier side. Ako, gusto ko kasi magaan gamit ko eh. Pero kung gusto mo talagang heavy duty mo, heavy duty talaga yun. Kaya, I highly recommend, kung bibili ka ng rod, at alam mong heavy cover ng pag-fishingan mo, at mag-targeted species ka like me, dalag, mati kang medium heavy. Para kung sumuot man siya sa kangkungan o saan man, pwede mo siyang batakin, walang problema. Okay. Third, castability. Doon papasok yung mga mahahabang rods. Like, for example, itong combo ko to. So, ito yung ginagamit ko pag kailangan ko ng long distance casting. Bakit? This rod is 7'6". So, in theory, mas mahaba ang rod, mas mahaba ang casting. So, ganun po. Lalo na pag in my case, yung mga water lily sa toman spot ko, masyadong malalayo. Yung mga toman nasa malalayo na, lalo na pag pressured yung fishing spot mo. Meaning, pag sinabing pressured yung fishing spot, meaning laging pinag-fishingan. So, one of your options kung mag-fishing ka, is ikakas mo dun sa hanggang kaya ng rod mo. Ngayon, kung saan makakabili nito, makakabili ka ng Nobi kay PX Tackle Shop. Mga boss, hindi ako pumunta sa shop nila, umorder lang ako online. Nag-transfer akong pera, ito na siya ngayon. Napakatibay. Item number 4, control. Bakit importante ang rod control sa fishing? Kung kayo po ay bago lang sa snakehead, malamang na-experience mo na may isang spot dun sa fishing spot mo na hindi mo ma-access kasi kailangan ng accuracy casting. Dun papasok ngayon ang rod mo. Now, in theory guys, mas maiksi ang rod mo, mas madali mo siyang makokontrol. Hence, yun yung reason kung bakit ako bumili ng 6 feet na rod. Para mas madali ko siyang makontrol. At the same time, kung meron ding mga casts na mas madaling gawin kung maiksi ang rod mo. For example, yung skipping. Saan ko nga ganun. If you want more details on kung paano ginagamit yung skipping, I can recommend si Pui Fly Fishing Channel. Isa siyang Thailand. I'll put a link here somewhere. Kasi kung skip at skip lang ang pinag-uusapan, skipping for days ang ginagawa niya. Siguro sa video niya sa 30 cast, 29 doon ng skip. Precision casting. Kailangan mo nun, kailangan mo matutunan yun. Lalo na kung sobrang heavy cover ng spot mo, hindi, o kaya masyadong maraming masukal sa paligid, hindi ka pwedeng basta overhead ng overhead lang. Sasabit at sasabit ka. So, ngayon kung meron ka maiksing rod, yun, number 1, madaling bitbitin, which leads to our item number 5, comfort. If you notice, lahat ng rods ko ay 2-piece. Bakit? Una, wala akong sasakyan. Most of the time, nagko-commute ako pag pupunta ako sa spot. Imagine mo kung 1-piece to at bibit-bitin ko sa bus. I tried that before. Sabihin na lang natin na hindi ganong kadali magdala ng 1-piece na rod sa bus. Kung may sasakyan ka, pwede. Pero kung wala, mahirap. Kaya ako nagdadala ng rod bag, at the same time, 2-piece siya para madaling ilipit. Okay, in theory din, the longer the rods na meron ka, the more heavier it is. In my case kasi, meron po akong carpal panel on both hands.
So, hindi ako pwedeng masyadong mabigat. Hindi sa pagiging maarte, pero mas gusto ko mag-fishing ng mas matagal. Isa pa, hindi na tayo bumabata. So, I really rather go na mas magaan yung gamit ko ay gumastos ako ng extra. Ngayon, kung hindi yung problema ang sakit na meron ako, is, yeah, by all means, bili ka ng gamit mo. And last but not the least, number 6, budget. Magkano yung budget mo? Yun yung lagi kong tinatanong pag yung, for example, yung Kuya Mander, ano po yung parang budget para makabili ka? Babalik ko sa iyo yung tanong, magkano budget mo? Doon sa mga bago din, sa mga newbie dyan na snakehead angler, I highly recommend din na mag-google ka rin. Siguro naman lahat tayo, meron tayong access to internet. Kasi kung tatanong mo sa akin, Brad Mander, maganda ba yung ganito? Sabi kong oo, hindi ka natuwa. Diba? So, for me, oo. Baka mamaya sa'yo, hindi. Kung meron kang kakilalang may ganong rod or ganong rod or any fishing material for that matter, magtanong ka sa kanya. Ang pinaka talagang nagturo sa akin ng mga tamang gear is go out. Go fish. Diba? Hindi ngayon, kasi ECQ ngayon. Pero once everything settles, just go out. Try mo kung yung setup mo, yung line mo, yung reel mo, yung rod mo gumagana para sa'yo. Kasi nakadepende pa rin yan sa'yo. Make sure lang talaga na tama yung setup mo. Ngayon, kahit nga old school na, actually gusto kong balikan yan yung mga kawayan lang, tsaka tansay, uli ako tilapia, bait and wait, that old school. By all means, diba? Bakit hindi? Kasi doon tayo nag-start diba? Noong time na yun, napakasimple ng fishing. Pero iba talaga yung trend ng lure fishing for me. Parang sina-challenge niya yung sarili mo, technique, everything. Malay mo, challenge ko yung kawayan, tsaka yung tansi, challenge, diba? Malay natin, pag hindi tayo makagano, easy ko So guys, sa mga bago, I hope may natutunan po kayo. Mga tips lang kung bibili ka ng rod. Alright, so once again, I'm your boy, Mabber Angler. Peace, tight lines. Till next fishing video, ingat po kayo, stay hydrated, at stay safe po.